Good morning po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña. At siyempre una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating videos. Pangalawa po, ako po ay nagpapasalamat muli sa mga bago nating mga subscribers. Pangatlo po, huwag niyo pong kakalimutang i-likes at siyempre mag-subscribe. Pakiclick na rin po yung notification bell tsaka naman po yung all. Salamat po. Balikan naman natin yung ating video na ito na nga po. Meron po tayong dalawang drawing na magkaiba ng konti. At syempre po kahit na sa papel nyo lang po gawin ito ay po pwede naman po. At meron naman kasi tayong AutoCAD na ginagamit. Kaya ginamit na po natin at saka mas malinis po ng konti at maintindihan nyo naman po ng mas maganda. Kung makikita nyo nga po itong drawing na to, meron po tayong inalis na walls at meron naman po tayong idinagdag. Katulad naman po dito sa babang ito, atin pong inalis yung wall na nakasagabal po dun sa main door. Dito naman po sa kalagitnaan, inalis naman po natin yung wall para dito naman po ang opening natin na daanan ng papunta pong garahe. At dito naman po inusog po natin yung wall tsaka po yung pintuan papunta po ng garahe para lumawag po yung ating laundry area. Saka naman tayo nagdagdag dito ng wall at pinabahan po natin ng konti. Isunod naman po nating idagdag yung ating measurement. At syempre po kinuha po natin itong mga measurement na to bago po alisin yung mga drywall. At bago pa po alisin yung mga ating mga cabinet. At kung makikita nyo po dito na 131.47 yung luma at yung ating mga ibang sinukat ay ganun din po sa kabila yung bago po. At makikita nyo nga po na 131.47 din yung luma. Kaya po yung drawing na to ay identical po. Kaya kahit na nag-usok tayo po ng ating mga wall, agbawas, pero yung laki ng ating plano ay ganun pa rin po. At syempre po wag po natin kakalimutan yung measurement ng ating bintana hanggang sa wall at ganun din po sa kabila. At syempre consider din natin yung kapal ng ating mga hamba o kaya yung mga frame ng ating bintana. At syempre wag po natin kalimutan na kunin din yung ating measurement o yung sukat doon sa kabilang wall. At syempre po ang importante pong kinukuha natin ng measurement dito, yung tatlong wall po na malalagyan po ng bagong kitchen cabinet po. Ngayon pong naplano natin yung ating mga measurement at saka yung ating mga walls, isunod naman natin ilagay yung ating mga appliances. Katulad nga po nito, yung lumang ating appliances noon ay nasa garahe pa at yung makikita niyo yung ating refrigerator ay mas maliit po kasi yung ating refrigerator noon kaysa po yung bagong refrigerator natin ngayon. At kung makikita nyo nga po ay magkatabi pa yung refrigerator at saka yung ating dishwasher po. At yung ating namang gas range ay nasa dati pong lugar po lamang. At kung makikita nyo po doon sa ating bagong layout na yung ating lutuan ay halos nandoon pa rin po. At yung ating dishwasher naman ay halos nandoon pa rin po sa dating lugar. Kaya po ang nabago lang dito, yung ating refrigerator napalaki po ng konti dahil po yung ating refrigerator noon ay nasa 33 inch lang po. Ngayon po ay 36 na. At yung ating laundry at saka dryer ay nandoon na po siya sa palabas ng garahe pero kulong na po siya, halos nandito na po sa loob ng bahay yan. Yan po ang ginawa nating layout ng dahilanan po na
kailangan po natin kasing ipasok yung ating washer and dryer para mainit man o malamig ay hindi po sagabal sa paglalaba. At isunod naman po nating ilagay yung ating mga base cabinet. Para hindi po tayo malito, ito po ay yung base tsaka yung wall cabinet po ay magkaiba po. Ito po ang importante dito. Hindi po lahat po kasi ng mga cabinet company ay meron po silang gusto nyong measurement. At ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang tinutukoy ko po na measurement. At ito nga pong una nating measurein ay ito po ay standard. Ito pong corner cabinet na to ay 36 by 36 po ang kanyang lapad. At sa karamihan pong nagbebenta ng mga kitchen cabinet ay meron po nitong sukat na ito. Ito pong isusunod natin na measurement ng ating base cabinet. Marami pong mga manufacturer ang hindi po gumagawa ng ganito pong measurement. At ito na nga po, nilagay na nga po natin yung mga ibang measurement ng ating mga cabinets. Ano po? At muli po na meron po ritong 36 by 36 na corner cabinet po. Ito po ay may katabing 24 by 24 na cabinet. At syempre po yung ating standard na gas range ay nasa 30 inch lang po. At kung makikita nyo po yung katabi ay meron naman po siyang katabing 9 inch na cabinet po. At yung sink naman natin po ay standard naman po yan na pwede pong mas malapad o kaya ito namang pong 36 po lamang. At yun natin naman pong panghugas o kaya yung dishwasher ay 24 inch po ang lapad. At ito pa po ang isang corner cabinet na hindi po standard yung kanyang sukat. Ang kailangan po natin dito ay 33 po by 33. Siyempre po makikita nyo po na 3293 pero malapit na po yan sa katotohanan. At medyo ayusin po natin itong ating drawing para makita natin kung nasa tamang linya ba, katulad po nito na kailangan pong iusog po ng konti doon sa my wall para po tumama naman doon sa ating pinaka-numerong gustong laki ng ating cabinet. At ayan na nga po, nasa 3304 pero okay na po yan. At yung sumunod na ating cabinet po uli, yung ating base cabinet ay pangatlo po ito na 9 inch. At katulad po ng sinabi ko po kanina na hindi po lahat ng manufacturing ay gumagawa po ng mga ganitong measurement na 9 inch, 33 at kung ano-ano pa po. Ngayon po meron na kayong idea sa ating mga base cabinet, isunod naman po natin yung ating wall cabinet. At dito naman po sa ating mga wall cabinet ay ganun din po. Hindi po lahat ng manufacturing ay gumagawa po ng gusto nating measurement. Kaya po napili natin itong factory na ito na gumawa po ng ating cabinet at doon po tayo mag-order. Nang kadahilanan po nito, yung atin pong floor plan na ating layout, yun po ang sinusundan po natin para po yung in-order nating cabinet ay magkakasya po, hindi na po tayo maglalagay na maraming insert. At syempre po yung lapad po nitong ating wall cabinet ay 12 inch po lamang. At ito nga ang una nating cabinet dito sa corner ay 24 po by 24 po ito. At ganun din po sa kabila. At ito naman pong sumunod na ating cabinet ay 18 inch po ito. At katulad po ng lagi kong sinasabi na hindi po lahat ng mga manufacturing ay gumagawa po ng ganitong 18 inch. Karamihan po ay nasa 12 at saka susunod po ay 15,
Tsaka susunod po ay 24 na po at tsaka mas malaki pa. Kaya ko po binabanggit itong mga importanteng measurement na to para po makatipid kayo sa ating pag-o-orderan ng cabinet. Kasi po pag hindi po kayo sigurado sa inyong measurement, tapos hindi nyo po sigurado kung anong cabinet po ang ilalagay dito, pag nag-order po kayo ng cabinet, sila po ang magme-measure muli pag wala pong itong mga ganito. At syempre po, meron pong charge na $79 o $150. Depende po sa pag-o-order rin ninyong lugar. Pero ang karamihan naman, ang laging sinasabi ay libre naman po. Pero pag inyo pong pinameasure na ay may bayad na less po, na doon po kayo mag-order ng cabinet, ay isasama na po itong $79 o kaya $150 doon sa pinaka-order nyo pong cabinet. Pero kapag kayo naman po ay umayaw doon sa presyong mga kanilang inestimate, ay magbabayad po talaga kayo ng $79 to $150 na kanilang mineasure o kaya yung kanilang pagod na pinuntahan yung inyong bahay. Kaya po kung meron na kayong idea na ano ang lalagay ninyong mga cabinets doon, ay hindi na po nila memeasurein yan. At pwede nyo po silang i-deny doon sa kanilang sinasabi na memeasurein pa nila yung inyong lugar. At syempre po, sa ngayon pong meron na po kayong idea, pwede nyo na pong i-print ito. At pwede na po kayo mag-order ng cabinet na para sa kusina po ninyo. At dito naman po magtatapos ang ating video at muli ito naman po si Pinoy Peña na lagi pong nagpapasalamat. At abangan po yung susunod na kanugtong na video po. Salamat po.